Hello mga tugangs, good morning po sa inyong lahat and welcome back sa aking YouTube channel. Mga tugangs, ngayong pong araw ay January 13, 2023. Ngayon po ay pupunta ako ngayon sa CBD Terminal dito sa Naga City dahil may susunduin po akong bisita na galing sa Batangas. Mga kagrupo ko po sa YT Squad Vloggers na bibisita po dito sa Naga City para po maka-join sa ating outreach program po bukas sa Kararayan Naga City. Ang magiging bisita ko po ngayon ay si Mami JD at si Alice Vlog and Wonderland. So, yun, ang alam ko po is baka nasa Quezon Province pa sila. Ang oras ngayon ay 4:23 AM. Sana okay lang talaga sila. At ako ngayon po ay nandito ako ngayon sa Dayangdang, Barangay Dayangdang, Naga City. Malapit na sa terminal. Ang gagawin ko muna ngayon is inom muna ng kape. Wala pa ang kape. Kaya ayun, kulang ng tulog, siguro mga 2 o 3 oras lang, kaya gusto na magkape. Pero sana wag na umulan kasi kanina mga tumangs sobrang lakas, simula kagabi pala na simula ng ulan, kaya kala ko hindi nahihinto ng ganitong oras. Kaya nagbo-worry na ako na baka hindi ako makasundo. Since na wala naman po akong sasakyan, wala akong motor, wala naman akong kotse, nakabike lang ako. So, mababasa talaga ako. So, mabuti na lang tumila na yung ulan. At ayun, on the way na nga ako sa terminal. So, mamaya ulit mga tugangs at hintayin na lang natin muna yung pagdating ng mga bisita ko. At magkakape muna. Ngayon ay andito ako ngayon sa Panganiban Drive, dito sa may 7-Eleven. Doon kasi sa may 7-Eleven sa may terminal walang coffee, kaya bumalik ako dito para mag-coffee. Yun, hintay pa ako ng konti, wala pang message sila Madam Alice at Mami JD. Maya ulit mga tugas. Kape tayo. Ayun, finally, andito na sila Mami JD at si Madam Alice. Kakarating lang at papunta na kami ngayon sa Nagaland Hotel. At yun, matutulog muna sila at baka by lunch na lang kami magkita-kita ulit. Kasi si Mami JD is puyat. Medyo hindi kinaya yung biyahe. Medyo daw malubak daw, pero papahingahin ko muna at wala pa naman boses si Mami JD. Baka bilihan ko na lang siya ng salabat mamaya. At yun, mamaya ulit hatid ko lang sila dito sa Nagaland Hotel. Okay na po? Thank you po. Okay na po ba? Yan, si Mami JD, saka si Ma'am Alice. Yan, kumain na tayo. Dito tayo. Yan. Hello po. Ma'am, good morning. Ulit, yan na po yung 2 bisita ko. Yung in-inquire ko po, yung double. Apo. So yun, nag-check in sila. Tapos, baka mamaya, atinan ko na sila ng pagkain.
Nakakita ka na ng furniture ha. Nagbahay siya. Apo. Uy, alam mo ah. Nandito ako ng 2016. Talaga? Yes, ako. 2016. Ay, po. 2014. So. 2014. Nasa abroad ako niyan, Mami Jenny. Nasa Saudi na ako niyan. Pero alam mo nagulat ako dun sa Peña Francia na sinasabi niya. Yung ano ng Naga City, patron. Yun lang, walang elevator. Hingal lang. Sa totoo lang, mas decent ito. Mas gusto ko to. Yun! Lagay mo po yung card dyan sa may switch para umilaw. Yung. Okay na pala yan. Okay naman yung bed pala. So, balik lang muna po ako ha. Balik pa ako. Kukuha lang ako ng lugaw. Bibili muna ako ng lugaw, coffee, para kay Ma'am Alice, saka kay Mami JD. Bili na lang ako ng lugaw sa Bigs. Coffee. Ayan. Oo. Ang ganda dito sa hotel. Elegant. So, bili muna tayo. Pinapahanap ako ni Mami JD ng ginger. So, may nahanap naman akong lemon ginger dito sa Chill Time. Yan. Mabuti pinagbigyan ako ni ate. Mag-open pa lang kasi sila. So ngayon nag-order ako ng goto sa Bigs. Andito lang naman sa harap. So habang hinihintay ko yung ginger, kunin ko na rin yung sa Bigs. Yan. Medyo maulan ngayon, pero okay lang. So dito muna tayo sa Bigs. Dito din ko to at kukunin ko naman yung ginger tea doon sa kabila. Yun, mga tugangs, umalis na ako doon sa hotel kasi papahinga pa sila Mami JD at si Ma'am Alice matutulog pa. Magkikita kami mga after lunch ata. Papakainin ko sila doon sa G1 at papaanuin ko sila ng laing sa Bicol Express or yung pinunot. So mamaya ulit uwi muna ako mga tugas, wala pa akong tulog saka maulan. Mamaya ulit. So yung mga tugangs, dito na kami ngayon sa G1 sa Naga City, malapit sa Plaza Rizal, sa Plaza Quezon. Kasama ko siyempre si Madam Alice, si Mami JD. Ayan, tama ko. Ngayon, papatikimin ko sila ng food ng Bicol. So meron siyang laing, meron siyang pinangat, merong Bicol Express. At yun, Tagalog bistek yan. So alam na nila yan. So dahil minsan lang sila makapunta dito, so papatikin mo ko sila ng Bicol delicacies. So yan. So ang ganda dito sa G1. Kakain muna kami tapos mamaya pag-uusapan namin kung saan kami pupunta after nito. Ayan, tapos na kami kumain at pumunta sila ngayon dito sa Plaza Rizal para magpa-picture para doon sa I Love Naga, para may remembrance sila. Ayan.
Medyo maulan lang, tapos wala masyadong event dito o activity, pero gusto nila magpa-picture. Wala masyadong tao. Yan. Ganito yung hitsura ng Plaza Rizal paggabi. After namin sa Plaza Rizal para mag-picture taking sa kanilang remembrance, pumunta kami sa e-mall para makabili si Mami JD ng pabango sa bench. Bumili din sila sa Robinson Supermarket ng mga kailangan nila sa hotel. Kinabukasan, bago kami mag-breakfast, ay napadaan sila sa isang stall na nagbebenta ng mga feng shui products. Bumili na din si Mami JD ng isang good luck charm bracelet. Pagkatapos nun, pumunta na kami sa Mangkok's Kinalas sa Barangay Dayandang dito sa Naga City para matikman nila ang pinagmamalaki ng Bicol Lechon. Ang pinili pala namin ay beef jumbo kinalas with egg at bumili din sila ng siomai. Kain muna kami mga tugangs. Sa susunod na vlog ulit. Lahat, and welcome back sa